Hi guys, this is B. Welcome back to my channel. So ngayon, may binili ko. Ayan, nahihilig tayo sa Xiaomi. Bumili ko ng Xiaomi Wi-Fi Range Extender Pro. Para din sa sister-in-law ko kasi lagi siyang lumalabas. Kumakonect siya dun sa Wi-Fi ko. Hindi umaabot dun sa kwarto niya kasi parang dalawa tong bahay, dun siya sa kabila. Pero magkalapit lang naman, pero hindi umaabot yung Wi-Fi. So, yeah. I-unbox na natin to. Buksan natin yung Wi-Fi range extender ko ng Xiaomi. Ayan siya. Ayan. Tapos, tuturo ko rin kung paano siya paandarin, gamitin. Ito, English yata. Oh, English. Gulat. Kasi yung ano nito manual, Chinese. Nakakagulat lang na English. Wow! English nga siya. Ayan. Sa Shopee ko nga pala ito nabili. Yan, binili ko to nung 11/11 tapos ngayon lang dumating. Parang 14 days. Nakasale siya, 396 lang yung price niya. Around 499 na yata. So, ayan na siya guys, yung Xiaomi Range Extender Pro. Tama siyang booklet, warranty notice, at saka manual. Nagbasa tayo ng manual, English version, marami pang language. Tapos, about the product, ito daw yung indicator, yung umiilaw, malaman mo kung gumagana o ano pa lang siya, update or hindi gumagana. Tapos ito naman yung reset. Makapal lang siya guys kasi madaming language, pero yung pag-install parang ito lang yung kailangan mo sundin, yung 3 step na to. Yung mga tanong kayo, ayan. Tapos i-install na natin siya. Sabi dito, yung kanina kasi binasa ko na to, sabi dun sa 1, isaksak daw yung Wi-Fi Range Extender Pro. Malapit dun sa Wi-Fi modem. Tapos, step 2, i-scan mo lang tong code. Tapos, pupunta ka na dun sa app ng Xiaomi. Tapos, i-install mo yun. Step 3, pag nag-steady na yung indicator, nag-blue, pwede na siyang gamitin. Okay na siya. Tapos, pwede mo na siya ilagay kung saan yung dead spot sa bahay. Ayun yung modem ng Wi-Fi. Scan mo lang to. Tapos, ayan, may lalabas na sa screen mo. I-click mo lang yun. Ayun, nasa may Xiaomi ka na app. Tapos, i-install mo. Install. Guys, na-install na yung Xiaomi Home. Click mo lang yung in-install mo. Nag-sign up ako. Siguro naman alam nyo na mag-sign up.
check ko na lang yung email ko kung okay na para makaproceed tayo sa susunod na step. Sa email mo, may makikita kang message ni Xiaomi ko. I-activate mo lang yan. Mag-sign in na tayo. So, ang ginamit ko lang yung account ko sa Yahoo. Punta ka ng add device, punta ka ulit ng household, tapos click mo lang yung sa Wi-Fi amplifier, yung Xiaomi Wi-Fi range. Ayan. Okay mo lang. Operation confirmed. Next. Nakita mo na yung Xiaomi repeater. Click mo yon. And connect na. Tapos balik ka sa app. Ilipat ko ng saksakan. Pero ayan, naka-blue na siya. Ibig sabihin, pag naka-blue na steady, okay na. Pwede na natin siya ilipat doon sa room na dead spot, yung walang internet. Ayan guys, nandito na ako sa kwarto nung sister-in-law ko. Dead spot na dito, hindi na umaabot yung internet. Sa kabilang bahay to. Punta ka ng settings, tapos Wi-Fi, tapos click mo yung ayan, yan yung internet. Nadagdagan lang siya ng plus. Click mo yan, tapos enter mo lang yung password mo. Yung sa akin, kung ano yung password ko sa internet ko, yun na rin yung password dito. Tignan natin. Oh, yan guys. Tingnan mo yung Wi-Fi. Full, ano na siya. Kasi nung kanina nandito ako, walang signal. Ayan, makapag-internet na yung sister-in-law ko dito. Try natin ngayon mag-internet. Ayan. Hanapin natin yung account ko. Uy, ang bilis. If you like this video, please comment, like, and subscribe. See you next vlog.